Hello! Ito na nga tayo at salamat sa Diyos at maayos na yung aking pakiramdam. Ang hirap talaga nung time na yon na meron akong ubo at sipon. Talagang iniisip ko talaga na, di ba, parang nasa COVID, ganyan. Sa umpisa, tawag neto, nung nagkasinat muna ako, bago talaga lumabas talaga yung tubig na sipon ko. Pero alam ko naman kasi kung saan nag-umpisa yun. Hindi naman siya basta kusa na lang na nagkaroon ako ng ubo at sipon. Dahil alam ko naman na nung naulanan ako doon lang nag-start yun nung naulanan ako. Hi there. Ito ako ngayon. Stuck dito ngayon sa house. Pang ilang araw ko na ngayon na may ubo at sipon at hindi makalabas para mag-client. Ang hirap lang talaga kasi nga hindi ako sanay na merong may ubo at sipon. So parang super tagal ako magkaroon ng ubo at sipon at nangyari lang talaga nung naulanan ako. Pero syempre, nag-isip din muna ako dahil katulad niya, 'di ba, nag-home visit na nga kami, nagpupunta na nga kami sa mga bahay-bahay, sa mga mommy and babies dahil nga sa kami ay um, nag nagbibigay ng consultation, ng counseling para nga doon sa mga breastfeeding moms. So, isa yun na inisip ko na baka mamaya ay sa mga pagpunta-punta ko o kaya yung mga paglabas-labas ko ay nakuha ko nga yung ubo at sipon na yun. Pero at tagal mula nung nag-start yung pandemic nang lumabas ako, wala naman akong mga nafe-feel o wala naman akong hindi naman ako nagkaroon ng sipon at ng ubo o kaya sinat o masama ang pakiramdam, walang ganon. Puwera lang talaga nung na ambunan ako, medyo yung ambon kasi medyo may kalakasan siya And then, nagkataon kasi nung time na yon ay puyat ako. Kulang ako sa tulog, mababa yung resistensya ko that time. Kaya talagang napasama talaga yung nung naampunan ako at ayun nga, pag-uwi ko sa bahay, parang wala pa naman akong nararamdaman. Puwera lang nung kinabukasan, doon ko na na-feel na parang ang init ng singaw ng mata ko at medyo nahihilo ako, masakit yung ulo ko at mabigat yung pakiramdam ko sa katawan ko. Ayun na pala yun, dahil sisipunin na nga ako. Pero syempre, tulad nga ng nabanggit ko sa inyo, sa umpisa pa lang, parang natakot din muna talaga ako. Promise talaga, natakot din muna ako dahil iniisip ko na baka mamaya COVID na, kawawa naman yung mga anak ko and syempre exposed sila sa akin that time. At yun nga, mabuti na lang nung talagang kasagsagan talaga ng ubo ko at sipon ko, nandun sila sa QC. So, kahit papano, medyo kampante naman ako. Well, yun nga, may naiwan akong isang anak at yun yung kasama ko. Pero, lagi din siyang nagkukulong doon sa kwarto na isa na sa kabilang kwarto. So, ako din, nasa isang kabilang kwarto. So, parang self-quarantine ako. Pero ilang araw lang na din naman kasi ito, okay na din naman ako. At thank God. At yun nga, yung mga na-share ko sa inyo na mga natural remedies na ginawa ko, tulad ng pag-inom, nako, madalas talaga ako noon, maliban sa tubig, kasi tubig talaga number one talaga din yan na kailangan nating gawin, yung water therapy, pagka may ubo at sipon tayo. At syempre, parang drinking water ko na din yung salabat with calamansi at honey. Warm yun na iniinom ko. Mainit-init siya na iniinom ko. At tuwing umaga, talaga yun ang iniinom ko. And then, pagdating na rin ng hapon, madalas ko talagang iniinom yun. At yun, nagsuob ako para lumabas talaga lahat ng pawis ko, pati na rin toxins no, sa katawan, lumabas na din dahil doon talaga tagaktak talaga yung pawis mo pagka magsusuob ka. And yun, nagpa-massage din ako gamit nga yung naipakita ko sa inyo na rub. Ang galing talaga kasi nakatulong din talaga sa akin yung anghang-anghang niya na parang hinihigop talaga yung lamig sa katawan ko kasi ang sakit talaga ng likod ko that time. At syempre masakit din yung sa lalamunan kasi kakaubo nga. At
yun yung na-share ko din sa inyo na vitamin C ng Amway, yung Acerola C, talagang naka-help din yun sa akin. Hanggang ngayon, nagtitake ako. Yun din na, isa din yun na, kumbaga parang naalala ko ulit na i-take. Dahil, nung time na madalas kong tinitake yun, kahit naambunan talaga ako, hindi ako basta nagkakaroon ng ubo at sipon. Malakas talaga siya para pang ano pang taas ng immune system yung Acerola C. Pero dumating yung time na parang napapagod na ako sa kaiinom at feeling ko parang okay naman ako. Hindi naman na ako nagkakasipon, hindi ako nagkakaubo hanggang sa dumating na nga itong pandemic na ang tagal, no? 'Di ba ilang buwan naman tayo na nagkaroon ng pandemic, ganyan, na nasa pandemic tayo. Pero salamat sa Diyos, hindi ako nagkaroon ng ubo at sipon. So parang nabaliwala ko na pag-iinom, pag-take talaga ng vitamin C, na alam ko naman na kailangan din talaga. Nag-feeling super woman ako. Hanggang sa dumating ngayong time na eto, naambunan nga ako at naambunan, ano ba yan? Naambunan na, naulanan pa. Naambunan nga ako kasi yung ambon, hindi lang siya basta ambon-ambon lang. Di ba alam naman natin yung ambon-ambon lang na medyo mahina lang. Yun kasi medyo may pagkalakas ng konti na parang half paulan na. So, okay, sabihin na natin, naulanan ako. Pero hindi naman kasi ako super basa. Yun, naulanan ako ng konti at yun, doon nag-start na nagkaroon ako ng ubo at sipon. Kasi, yun nga, nabanggit ko nga kanina na yung time kasi na yun, nung naambunan, naulanan ako, ay eksakto na puyat din ako noon. So, syempre, pagka ganyan, di ba, mababa talaga yung, resistensya mo pagka puyat ka at wala kang enough na tulog. Ako kasi madalas hindi rin kasi mula nung paano ba, hindi din kasi ako natutulog ng maaga. Ang tulog ko talaga mga, naku, guys, ano ba yan? Huwag niyo akong gayahin kasi 11, mga 12, ganyan yung tulog ko. Tapos gigising ako ng mga 5. Mas swerte na pag gigising ako ng 6 a.m., no? Ayun. At paminsan-minsan 7, pero napakabibihira talaga na magising ako ng ganong oras. Nasa katawan ko na talaga, may body clock na talaga yung katawan ko. Nagigising at gigising talaga ako ng mga ganong oras talaga. At syempre kasi alam niyo na pupunta na, mag-aasikaso na, pupunta na ako dun sa mga dapat kong puntahan. Kaya maaga pa lang nag-start na akong mag-asikaso. So yun, thank you so much talaga sa Panginoon at naging okay na ulit ako at hindi rin naman talaga nagtagal. Iniisip ko talaga din, kahit pa paano in denial ako that time na parang natatakot talaga ako na baka may COVID ako. Pero salamat sa Diyos, wala. At syempre naman, no, hindi talaga mawawala sa atin yung takot at kaba. Pero sa ngayon, may lesson learned ako. Kailangan talaga hindi ako magpapawala ng vitamin C. Importante talaga yon. At siya nga pala guys, okay, babanggitin ko na yung aking ininom na gamot na yun nga, nireseta sa akin ay yung Robitussin. Robitussin. Yun yung ininom ko. At maayos naman. Pero, syempre, uh, iba-iba naman kasi tayo. Depende sa inyo kung ano naman din yung kumbaga, ire-reseta sa inyo ng inyong doktor, no? Kaya, hindi ko siya din nabanggit nung aking first vlog dahil hindi, kumbaga, parang mahirap na kasing magbigay ng mga pangalan ng gamot. Pero lang ngayon, well, na-share ko sa inyo. Pero yun nga, sasabihin ko sa inyo, kanya-kanya tayo. Iba-iba tayo. Depende din sa kondisyon, sa sitwasyon ng inyong nararamdaman ng ubo at sipon nyo. Yung sa akin kasi, dahil alam ko talaga na dahil nga sa naulanan ako, naambunan ako that time, kaya dun lang talaga nag-start. So, nakita nyo naman over the counter lang yung tinake nireseta sa akin yung tinake ko na gamot. So, may iba kasi talagang nag-antibiotic na talaga. Pero, hindi naman yun antibiotic.
So, naka-help pa rin talaga sa akin yung mga natural remedy, kaya na-share ko talaga sa inyo. Okay, so uulitin ko ulit yung aking mga ginawa. Baka sakaling may mga sipon sa inyo, magpapa-check up muna kayo sa doctor ninyo. Pero, i-recommend ko sa inyo yung mga natural remedies. Tulad nga ng pagsusuob, pagpapamassage, at pagtitake ng vitamin C, pag-inom ng salabat with calamansi at honey. Ayun. At syempre talaga yung tubig, wag nating wawalain talaga yan. Talagang inom tayo ng maraming tubig talaga. Talagang water therapy. At syempre, rest din. So, nung time na yon naglaba-laba ako, pero konti lang naman kasi dala nga nung boredom ko talaga. Nakaka-boring kaya wala kang ginagawa, tapos wala pa yung mga anak mo. Yun, yung isang anak ko naman na naiwan dito, hindi ko naman makausap, no? Kaya, ayun, yung ginawa ko. Pero, syempre, more on rest din naman ako that time. Tapos nakailang beses din naman ako nagpa-massage para din kahit papaano maging maayos din yung pakiramdam ko. Kasi that time, nung may ubo at sipon talaga ako, ang masakit talaga sa akin yung likod ko talaga. Ayun. So, okay guys. Thank you so much for watching. At kung nais po ninyong mapanood pa yung iba ko pang mga videos, yung mga gagawin ko pang mga vlogs, please don't forget to subscribe and turn on your notification bell para masubaybayan pa po yung iba pa po nating mga videos. Thank you so much and God bless us all.